480,000 pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang high-value individual sa bayan ng Umingan. Para sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Nasabat ng otoridad ang nasa 408,000 pesos na halaga ng shabu mula sa itinuturing na high-value individual sa Umingan. Sa isinagawang joint anti-drug operation ng Pangasinan Police Provincial Office, nakumpiska ang humigit kumulang 60 gramo ng hinihinalang shabu sa isang magsasaka na residente din sa nabanggit na bayan. Sa kasalukuyan ay nasa ilalim na ng kustodiya ng kapulisan ng suspect at haharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.